So, ito yung bukid ng Switzerland. Ito yung mga wheat nila, wheat. Ayan, mga mais. Ibinibigay yan sa mga baka nila. Pagka winter, may sasakyan. Kaya dito lang muna ako. Ayun, sasakyan. Tapos, ito yung sunflower nila. Ayan, na mga sunflowers. Nagbukaan ngayon, July. Ayan, mga sunflowers. Ang ganda ng sunflower field nila. Yan ang ginagawang oil. At ayun, mga mais din. At yan ang bahay ng farmer. Ayun, may nagja-jogging dun sa kalsada dun. At ito ang chamomile. Ito, chamomile ito. Ito yung ginagawang tea, pampakalma. Yan yung ginawa ko nung isang araw. Namitas ako. Wild lang yan. Tumutubo sa field. Pwedeng itanim sa garden para dumami. Ayan na ang update ng kabukiran dito sa Switzerland. See you next time. Bye!